gabi sa inyo mga boss, mga ka-idol. Ngayong gabi wala akong magawa. Tulad din akong may upload sa YouTube channel ko ngayon. Testing ko lang, ipaparinig ko lang sa inyo tong aking stock pipe na kinalkal, no? Ito yung dating kalkal ko na maliit yung butas noon. Ngayon pinalakihan ko na yung butas at saka pina-resize ko na rin yung loob na screen yan. So parang magkasinlaki na sila ng apido ng screen sa loob, no? Expect na natin na medyo magkatunog sila ng apido. Ito yung ating Rider 150. Ayan, sinsya na gabi. Ayan. Hindi ko alam kung anong millimeter ng butas nito Pero ayan yung butas niya mga boss. Ayan, screen type. Ito lang, ano ko lang yung daliri ko. Kung anong gano'ng kahaba. So yan. Siguro nasa 31 to. 31mm o kaya wala pang 51 yan wala pa siyang 51mm mga boss. Paparinig ko lang sa inyo, mabilisan lang ito itong ating kalkal. Tinest ko na rin siya noon sa sound meter. Ang average na nakukuha is 85 to 90 lang, hindi siya tumataas ng 90. So bassy lang siya, bassy sound lang. So pakinggan natin mga boss in 5, 4, 3. Yan siya pag naka-idle mga boss. Approximately yung layo ko sa kanya is 1.5 meter. Yan. So tingnan natin. Stock elbow yan. Ayan. Rev naman natin mga boss. So yun nga mga boss, napakinggan nyo naman, no? Hindi siya ganun kaingay, tsaka bassy lang siya. Ang kadikit niyang tunog talaga is yung sa sniper, yung modified pipe nila. Yung sa sniper ng kaibigan ko dito, pinagdikit namin, mas mabuo pa yung tunog nito mga boss. Hindi ko naman sinasabing pangit yung modified, no? Pero mas malaki yung butas nito, so mas buo yung tunog niya sa modified pipe. Tsaka sa apido, yung isang apido ko, kinumpare ko na rin siya doon. Yung apido mas maingay kaysa dito. So kung gusto nyong medyo bassy yung sound, ganyan, palaki nyo yung butas ng ganyan. So sa next naman siguro, ito try natin siya kung anong sound niya if naka big elbow na siya, no? So stock elbow pa kasi yung gamit natin. So kung nag-enjoy kayo mga boss, please like, comment, and subscribe to my YouTube channel. And comment naman sa baba kung gusto niyo magpaka-shoutout, no, para sa next video natin ay masa-shoutout ko kayo mga boss. So yun lang mga boss. Peace, yo.